Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjad Intiron Mundo. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.P.M. Masantos dan maabig yakabwasan, Pangasinan, Dagupan. Wadjala so saray Balitan Matwa, SBM, say kakontra na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Agaw na Miyerkules natan, nakalop na nakaiba yung lalamat so lawas yun nakaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jada technical side, kaantabay tayo mat si END, Engineer Nixon Dakal. Talaranan nyo mga kapaborito na gunuyan at walay napituyawan tayo. Pian nalinuwan tayo at sa tay housing project imalagay ditan at barangay Papaguyan at bali na binmalay ta kapigan man niya agaw at sikatutan so sa kaya nagmaliw subject of concern na sa kaya vlogger at atong tanagagik at antutan talaga so istorya tutan so sa tay housing project ditan at barangay Papaguyan at binmalay panon ton inmalagitan akin ta inmalagitan akin tanggad natan at agnitan na pipi nabangan. So, but before anything else sa tatang tanagagik, at nagal kumatlantiman so reaksyon. Palapag nan tawagan tilan brother, tatinawag tamo iya brother, kanyan brother Elorde Castro, anto At thank you. Thank you kay Brother Elorde Castro doon sa sinabi niya na transparent and with integrity yung election ng mga senior citizens sa Binmali, Pangasinan. At you being the Oscar head, Gontan. However, circumstances dictates that the elections in some barangays were tainted with questions gaya ng nakarating sa kaalaman ni Sangguniang Bayan member Bismarck V. Valerio at Sangguniang Bayan member Roberto A. Merera Jr. Wala man susulat data itong tanagagik. Letter invitation actually ed kinan Madam Purificación S. Bacani. Si kata karaso na alagay FISCAP President at Sarian Kaplasan. Yawad man sa may message data itong tanagagik ibasan ko lalamot at si kayo at sayan agaw at atong tanagagik yasay kwanto di man at saya so saya sulat da at unyay tapian mas nalinuwan tayo at atong tanagagik say kwandad saya sulat da ay at dated kinyan dated February 19 to dated February 19 at sayan sulat da tatong tanagagig magano ta anapon kolabat may sulat anapon ko may sulat at tatong tanagagig tawad jaman
in-save ko kung in-erase actually at tapyan nalinuwan tila lamot at sa tanya issue at atong tanagagik. Although sumpala, generally sumpala. So eleksyon na sa presidents na senior citizen ditan at bali na binmalay. At wala lari agawan turnover. Singa di mat barangay basing, wala agawan turnover ceremony. Agawan turnover. Okay. February 19, Republic of the Philippines, Municipality of Binmali, Province of Pangasinan, Office of the Sangguniang Bayan. February 19, 2026, Mrs. Purificacion S. Bacani, FISCA President, Binmali, Pangasinan. Madam, greetings of love and peace. This pertains to the privileged speech delivered by Sangguniang Bayan member Bismarck V. Valerio and Sangguniang Bayan member Roberto A. Mirera Jr. during the privileged hour of the Sanggunian's regular session held on February 16, 2026. In his speech, SBM Valerio raised observations regarding complaints on the conduct of elections for the senior citizens presidents in several barangays of this municipality. Concerns were brought to attention that certain elections were allegedly conducted without prior notice or proper public information and without coordination with the concerned offices such as the Department of the Interior and Local Government, DILG, and the Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. It was also reported that the OSCA head was personally reading the votes during the process when ordinarily designated election officers or members of the Electoral Board should perform such functions. The same was referred to the Committee on Ordinances, Laws, Rules and Regulations, Committee on Senior Citizens and Veterans Affairs, and Committee on Barangay Affairs and Disaster Management of the Sangguniang Bayan. SBM Valerio emphasized that the concern is not against the conduct of elections per se, but rather on the observance of proper protocols and coordination with the appropriate agencies to ensure transparency and legitimacy of the process. Ulitin ko. SB Valerio emphasized that the concern is not against the conduct of elections per se, but rather on the observance of proper protocols and coordination with the appropriate agencies to ensure transparency and legitimacy of the process. Likewise, SBM Marrera raised questions regarding the authority of the OSCA head to conduct the elections. It was reported that in some instances, the elections were allegedly conducted solely by the OSCA head and that the counting of ballots was allegedly done without the presence of watchers, giving rise to perceptions of possible bias. Clarification was sought as to the legal basis or authority by which the OSCA head conducts and supervises such elections. In this regard, the committees respectfully invite your valued presence to attend the joint committee hearing scheduled on Monday. Nangyari po yan noong Monday, February 23, 2026 at 9:30 in the morning at the Sangguniang Bayan Session Hall to provide relevant information and clarification on the concerns raised by SBM Valerio and SBM Marrera. So, signed, SBM Jose Z. Carrera, Jr., MD, MPH, Chairman, Committee on Ordinances, Laws, Rules and Regulations. Signed, SBM Roberto A. Mirera Jr., Chairman, Committee on Barangay Affairs and Disaster Management. And nandito rin ang pangalan ni SBM Amelito Sison, but somebody signed for him, Chairman, Committee on Senior Citizens and Veterans Affairs. Noted by Honorable Edgar C. Mamenta, Municipal Vice Mayor and Presiding Officer. So, ito po yung mga nagki-questions sa transparency and integrity ng nangyaring elections.
And, isa pang question, bakit in some barangays na nagkaroon ng eleksyon, andun ang presence ng mayor? Is it necessary that the mayor should be there to foresee the conduct of the election? Yan lang po. Kasi in the previous years, wala naman daw silang nakikitang presence ng mayor. Wala, pagka nagkakaroon naman ng election, it's a friendly election. Parang, alam nyo, dyan lang sa classroom, viva voce kung viva voce, true balloting kung true balloting, gano'n na nangyayari, friendly lang. Matatanda na yung mga yan di ba? So, sabi ko, mukhang hotly contested yata ang eleksyon ng mga senior citizens dyan sa bayan ng Binmali. Anong meron? So ito, mga kapaborito, kausapin na po natin yung sinasabi nating guest po natin this morning. We have, siguro we'll have on the line the former mayor of Binmali, Pangasinan, para malinawan tayo sa mga issues raised tungkol dyan sa may housing, housing project dyan po sa may Barangay Papaguyan, Binmali, Pangasinan. Pero siguro narito muna. Diyan, nasa linya na si Mayor Sammy Rosario, former mayor of Binmali. Mayor, good morning. Magandang umaga po sa inyo, former Mayor Sammy Rosario, sir. Magandang umaga po. Good morning, Joseph. Good morning sa mga tagapakinig ng istasyon WJ saka sa programa mo. Okay. Joseph. Sa SBM, Mayor, Saray Balitan Matua. Okay, sa Balitan Matua, mabuti. Pero kasi kayo kumon, sa ating Balitan, puro tuwa ang kapitila. On. Nathan, Mayor, segue na muna natin, Mayor. Kasi Yes. narinig nyo siguro yung mga unang nasabi ko. Matanong ko nga lang po sa inyo, Mayor, when you were the local chief executive of Binmali, Pangasinan, sa pagkandak ng mga elections ng mga senior citizens sa mga barangays, did you ever present yourself in their presence in the election? Never in my life. Never during my terms for 15 years, never kong ginawa yan. Kasi ang bayin ko rin senior citizen because they are free to choose their president, their leaders. Never kong ginawa yan. Okay. So, even sa pagpili ng Oscar head and everything, Mayor? Hello, Mayor? Hello, yung Oscar head, yung Oscar president, yung Oscar head, ang namimili dyan, doon sa Biscayne Mayor, ituturo kung gusto niya. Okay. So ang Mayor... Yung ibabalik kami sa eleksyon, no? Oh, okay. Well, may freedom sila mamili, hindi yung kagaya na narinig ko, nabalitaan ko, ginawa rin nila sa nagparangan. Anong ginagawa ng isang skahed ng munisipyo na nagbibilang ng resulta ng boto ng senior? Bakit? Never kung ginawa yan na during election time, ay maaligid-igid ako dyan. No, never. Oh. So at least Yun ang aking may pagmamalaki, Joseph. Okay. Oo. So kumusta na ho kayo, Mayor? Kumusta na po ang buhay ng private citizen? Well, alam mo, Joseph, matahimik na ako. Kaya lang, minsan, may naririnig ako. Kagaya nakita yun ng post. Yung vlogger. Regarding that housing. Siyempre, nakaukulan, minsan, you have to react. Yes. Kasi, no ka man react, meaning to say, yung sa tahimik ka lang dyan, tama natin sinasabi. Unang-una, yung sa vlogger kay Mr. Jaime Aquino, with respect to Mr. Jaime Aquino,
yung project ng housing sa Bimalay, hindi project po ng NLC po yun. It's a project ng local government of Bimalay. Ang pera po yan ng pagpatayo ay galing sa pundo ng Bimalay. Pera ng taong bayan yan, ng Bimalay. Pero okay. pero yung pati pagbili ng lupa, pera ng munisipyo po yan. Pero yung development ng housing ni lugar na yon, nakahingi ako kay Vice President Bina at that time ng 5 million, yun po ang site development. Yun ang binayad sa site development po yan. So yeah, may mga drainage canal, may drainage po yan. Okay. Lahat. Okay. Tapos yung pagpapatayo, ginawa lahat, pati yung connection ng kuryente. Yung tubig, may nakaabang na po yan. Oh, okay. Ready po lahat po yan. Naka-ready lang po. Depende lang kung sinong kukuha. Kasi hindi pwedeng bibihin sila. Sabi narinig ko kay Mayor, kailangan walang kontador. Bakit kaya mong kontador, sino magbabayad? Munisipyo. Eh wala pa naman yung nag-a-apply. Kailangan doon sa applicant na nakakuha ng lugar, yung place na yan, ay saka ipaparisok sa pangalan niya. Yun ang proseso. Okay. Hindi basta, kasi nakita ko, Joseph, na narinig pa ako. Yes, go ahead, Mayor. Go ahead. Yung sinasabi ko na, yung sinasabi nila na kailangan technical. Mas housing po yan para sa mga mahihirap po yun. So, unahin natin. Kasi yung ginawa, actually, Joseph, gusto kong ilinawin sa mga nakikinig taga Bimalay. Opo. At gusto kong linawin kay Mayor. Tanungin mo yung mga department head mo na kasama dyan. Na yan po, ginawa po yan. Ang plano, ang magkano, kung magkano. Ang plano, ang gumawa po yan, humingi kami ng tulong sa NHA. So, mayroong budget limitation po yan. Kaya nga, mababa yung bigay sa kanila. Actually, Joseph. Go ahead, Mayor. Actually, Joseph, ang supposed to be, ang bayad sana ng makakakuha sa mga award ay mga 600 pesos lang per month. Oh. For how many years po nababayaran po nila? Oh, yeah, that's not for sale. Tinutulungan yung mga taong bayan lang niya, yung mga mahihirap. Actually, nung bago ko umalis ng 2002, mayroong applicant ng 3 na approve. Okay. Oh. Pero ang nag-desisyon yung nag-approve yan, hindi mayor. Ang nag-approve yan na kung sino bibigyan ng mga beneficiary, kung mga committee po ng national agency, na NHA, DSWD, yung provincial housing ng Kapitolyo, LGU, yan, mga yan. Hindi lang mayor ang pwedeng mag-award dyan. I-award ng mayor pag na-aprobahan ng committee. O ang committee lang, hindi ang local government. Maraming kasama. Human settlements, kasama pa yan. Okay. So, nagtataka ko bakit binibintang nila sa akin na kagagawang ko. Ginawa ko lahat, dapat i-award na lang sana nila. For 3 years, ano nangyari? Tingnan mo yung bubong ngayon. Pag dumaan ka sa papaguyan, kupas na. Kailan kaya i-award? Pero I don't care kasi labas na ko. Alam mo, Joseph, tatapatin kita, nananahimik na ako. I have no intention to run again to enter politics. Bakit nila ako i-compare nila yung dati? Ay, siyempre magre-react na ako dahil mali yung kanilang sinasabi. Okay. So, request ko lang kay Mayor, tanungin mo yung, umupo kayo, Mayor, tanungin mo yung mga department head kung sino in charge dyan. O lalo yung PDC, kung ano talaga nangyari. Don't decide alone. Kasi ako, Joseph, nung panahon ko, hindi ako nagde-decide na mag-isa.
Okay. Mayroon mga department, mga grupo yan na sila nag-iisip. Mm-mm. Tapos saka ipo-forward sa akin. That is my style of governance. Hindi ako nakikialam. Pero yan sana, sayang. Pero mo, 600 pesos, more than 600 pesos. So bayaran na sa kaya occupant. Mimisanin po yan. At saka hindi kailangan ng technical specs po yan kasi mas housing po yan. At pangalawa, sabi ko, hindi naman for sale po yan eh. Kaya nga hindi namin maski counting may babayaran kasi hindi naman pwedeng libre. Maliit lang yan, 600 pesos per month na Okay. babayaran. Instead na manigaryo sila, iinom sila, di bayaran nila. Mayroon pa sila sariling tirahan. Okay. Na mali. Actually, Joseph, ganito, yung narinig ko. Mm-mm. Yung housing, there are 76 units ready for 76. occupancy na yan. Okay, okay. Nung ikinan-over ko ng 2022, hindi na ako mayor. 76 units are ready for occupancy yan. Okay. Bakit hindi ginawa? Bakit hindi tinuloy? Mayroon ng 3 applicant dyan dati tapos nawala. Ewan ko ano nangyari. Mhm. Kasi hindi na ako mayor Okay. at that time. So, sayang, 600 para sa mga mahirap yan. Okay, ang priority sana yan, kung maaari, ay yung mga nakatira sa gilid ng ilog na walang lupa sa kabahay. Okay. Pero hindi naman compulsory yun. Kasi kung ayaw nila, wala tayong magagawa. Mm-mm. Pero that's not compulsory. Napaalisin mo yung nakatira sa gilid ng ilog. No. Mm-mm. That is voluntary lang. Voluntary lang. Kung gusto nila magkaroon ng dissenting bahay at titirhan. At maganda rin yung lugar. Oo. So yun po, along the highway. Oo. Yun ang Joseph. Oo. Masasabi ko lang. May sinasabi po sila kasi, Mayor, na kaya daw hindi pa nai-award kasi walang isa-isahin po natin, Mayor, ano po? Wala daw technical Yes. wala daw technical description. Okay, Joseph. Anong klase technical ano tawag doon? Description. Okay, yung technicality yan. Description, di ba? Yan. Opo. Alam mo yan, that is mass housing. Hindi yung subdivision o townhouse o compound na binibenta mo for sale. Okay. Pag binenta mo na for sale, kailangan ng technical mass housing po yan. It was approved by the National Housing Authority kasi hindi pwede magtayo ang local government. Hindi ako pwedeng ma-implement tayo yung housing na yan kung walang approval ng Human Settlement sa National Housing Authority. Yun, period. Mm-mm. Okay. Yun po, yun po sa talaga. Wala magagawa ang mayor dyan. Okay. Kung walang approval ng ano. Tapos lahat ng plano, ang plano at yung cost of work, yung programa mo yan, it was approved by the National Housing Authority. Yun. Okay. Hindi gagawa ng munisipyo yan. Okay. Isa pang question po nila, Mayor, wala daw nangyaring survey. Teka, ano isosurvey mo dyan? The whole lot, na-survey na po yan. Okay. Yung doon, ginawang para maliliit na lugar. Certain Okay. how many square meters bawat isang bahay. Mm-mm. Yung bahay na yan with mezzanine, may sala. Okay. Mas housing pa po yan. Okay. O yun, anong survey na gusto nila yan? Na-survey na the whole lot was approved by National Housing Authority. Ulitin ko, yung lugar na yan, inaprubahan ng NHA, National Housing Authority. Yun lang. Okay. Mayor, Hindi na kailangan ng survey. Mm-mm. Hindi kailangan ng survey. Mm. Okay.
So malinaw po yun, Mayor. Mag-post lang po tayo, Mayor. Bigyan lang muna natin ng daan yung mga commercials po natin. Okay, sige. Okay, Babalik po thank tayo you, sa Saring Balitan Matuha. Alam mo, Joseph, tuwan-tuwa ako kasi gusto ko ma-express yung aking alam din. Kasi ako tinitira, nananahimik na ako. Ayaw pa nila akong tigilan. Huwag naman. Okay Huwag po. naman. Yes, Lahat no. ng kaso nyo sa akin, ilan ng kaso nyo sa akin sa ombudsman, dismiss lahat. Ayaw pa nyo akong tigilan. Nag-ima kayo, na-deny lahat. Dinala nyo pa sa Court of Appeals. Dismiss na ng Court of Appeals. In short, hindi po ako magnanakaw, hindi ako lokong leader. Okay. Hindi ako lokong mayor. Yes. Dismiss na lahat po yan. Opo. So Mayor, standby lang. yun na. Magantay na lang ako. Okay, standby po. Salamat, Joseph, ha? Standby lang po kayo, Binibigyan Mayor. mo ng pagkakataon. Standby lang po kayo, Mayor. Okay, Commercial lang okay tayo. po. Magbabalik din po tayo. Okay po. Okay. So, yan po ang pagpapatuloy ng Saray Balitan Matuwa. Kaya rin ninasarang pagkabatan pa imano malalapunit. Saray Manangang Tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika!
They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:35 oras sila tatong tanagagik kasanay balitan matwa. SBM yaka kontra nasaray MBTF managbalitay tila tan fake news. At san siya tatong tanagagik ituloy tayo wadyanid linya tayo natan at Saren Kaplasan, former mayor na Binmalay, si Mayor Sammy Rosario. At Mayor Sam, wala may abitlan ni man ya abitla dat ya amay manayay structure wala rin misanin to anto. Yes. Ah. Minsan nito man sigatuman so panay man tatagay. Okay. Kasi wala abitla dan niyari na question may stability kuno na sa may structure no babagada wala rin unstable wala man yugyug la kuno may second floor mezzanine. Welcome tayo dyan kasi it was approved by engineering. Pangalawa, binayaran ng kuha. Okay. So, kailangan, yun ang ano ko sa kanila uli, advice ko sa kanila uli. Total, sanay sila magdemanda, hanapin nyo yan. Hanapin nyo naman kung ano yung anong problema dyan sa paggawa ng housing. Tapos, idemanda nyo uli ako sa ombudsman. O, ganun. Diba? Total, na-fishing expedition kayo, naghahanap kayo ng kasalanan ko, bibigyan ko yun ng tip, hanapin nyo na lang yan. Yung sinasabihin, may mangyag-yag, kung gagalaw, di nang ninyo, no, pwede correct kung hindi na sunod yung plano ng contractor. That's the time na pwede nyo akong balikan. Okay. Mayor, nung pinatayo po ba yung... Yes. Mayor, nung pinatayo yung mga housing... Nung pinatayo po yung mga housing units na yan, dumaan po ba sa engineering standards po? Yes. It was approved by National Housing Authority. Ulitin ko, sa mga kay Mayor o mga ano ni Mayor. That design was approved by National Housing Authority. Yan po. Okay. So, all in all talagang may say ang National Housing Authority. When it comes sa implementation, pero ang pundo po yan, yung paggawa pundo ng LGU. LGU, okay. Kasi hindi ka pwede magtayo basta-basta magtayo ang local government. Yes. Kung wala namang pahintulot ang NHA. Okay. May isa, kaya humingi ka ng permission kasi, okay, sige po. okay. May isa pa silang concern, Mayor. Wala daw individual title for each unit and certificate of lot allocation. Wow naman. Anong individual title? Paano individual? Yung lugar na yon, mayroong square meter, di ba? Okay. Pag na-award yun, ang according to sa committee, sa committee, hindi ako Pag na-award na, kung meron na award na yan, that's the time na ibibigay
kung ilang square meter sa kanila, yung mismo kinatatayuan ng bahay. Saka i-award na lang sa kanila. Wala yung prior, yung bang, ang tawag dito, yung titulo, wala pa. Paano yan titulo kanina mo ilalagay? Yung titulo yan is still owned by the municipal government of Binmalay. Okay. Yung po yun, oo. Paano mo, Joseph, paano mo i-award yung titulo sa individual title? Paano ilalagay? Di yun na lang mismo kinatatayo. Kaya nga mas housing Hindi yung by letter, hindi na portion na subdivision. Yung binabasa ni Mayor, hindi ko alam. Nagtatanong si Mayor, may binabasa sa Google ata. Sinasagot ng Google. Mali yung sagot naman ng Google. O, siyempre, tatanong mo, subdivision. Ay, di talagang bititiran ka naman technicality yan. Okay. We should be practical. We should be practical. Pero, Joseph, the only solution sa problema nila, kung talaga mayroong malis yan o may mali ang pagkagawa, pumunta sila sa National Housing Authority. Approve po yan. Yun po. Yun, madali. Madali naman. Advice ko lang sa kanila. Yes, go ahead, Mayor. Yeah, advice ko sila, they have to go to the National Housing Authority sa Quezon City to settle once and for all kung may problema o wala. Okay. Yun lang, that's all. Isa pa, Mayor, nabanggit na yung mga priority daw, na ipaliwanag nyo na rin kanina, ba't babalikan ko lang, yung mga nasa tabing ilog. Pero ang problema daw, wala namang, kasi karamihan daw na nakatira sa mga ilog, kumukuha ng livelihood doon sa ilog. At pagka lumipat doon sa Papaguyan, wala namang alternative livelihood. At magiging problema later on, yung bayad nila. Okay, Joseph. Kaya nga sinabi ko, this is not compulsory. Pero priority yung mga nakatira sa gilid na ilog. Pero hindi compulsory na kumuha sila. Yun akin. Pero yung pagkakita, nakita mo yun sa housing. Sa harap. Yes. Malaki yun. Yun ang magagawin para multipurpose center. Baka gagawin na naman ni Mayor yan. Ginawa ko yan. Ako na magsasuggest yun. Merong nakalandyap multipurpose, parang kooperatiba, yung mga lahat na nakatira doon. Yun ang purpose na rin na isa. Plano sana yan. Naudlot dahil hindi naman ako mayor. Hindi naman nanalo si Jonas. You are referring naudlot. You are referring doon sa building na pinatayo ng PAGCOR? Ano pa? Opo, yun. Yun. Yung building na maganda doon. Bakit yung PAGCOR di rin ginagamit? Maraming issue dyan. Mamaya ko na banggitin. Okay po. Katabi ng PAGCOR, oo. So, Mayor, kanina, isa rin sa kanilang concern, anyway, napaliwanag na rin, walang water and electrical system. Totoo ba yun? No! Ganito po yun. Mayroong abang ang kuryente at tubig. Okay. Magtanong kayo sa Binmalay Water District, mayroon na po yan. It's only wala ng kontador kasi wala pang umuupa, wala pang recipient dyan. Paano mo siya maglalagay ba ng biwad? Saan ilalagay? Kanina ilalagay ang pangalan ng kontador? Common sense lang. Yes, tama. Common sense, mga namamahala. Common sense lang. In the same manner. In the same manner, ganun din sa electrical connection na Mayor Sam. Dahil kailangan may mayroon niya, magtanong sila sa mayroon na opigan kasi mayroon gawa ng Sempelco. Ginawa na, magtanong din sila sa Sempelco. Kompleto po yan, ready for occupancy ng ngalang yan. Magbayaran sila. Yung kontador naman, walang kontador kasi kanina mo ilalagay yung pangalan. Okay. Wala pa naka-award. Yawag mo muna, saka bigyan ng bigyan sila ng kontador, ganon. Yun, okay. Common sense lang dito. Joseph, common sense lang po. Apo, Mayor. Yun ho bang lugar nung housing unit na yon, mass housing unit na yon, Mayor, maganda po ba yung access road? Mukhang ang kini-question din is poor ang access road saka walang drainage system. Bakit nila? Anong kino-question nila? Alam mo yon, yung
Kinalalagyan niya palistahan yan. Mm-mm. Nabili yan kay Mrs. Boss. House Boss ba? Awan ko kung sino yun. Hindi ko matandaan. Mm-mm. Oh, pukok yan, palaisdan po yan, tinambakan. Ginasusan uli ng munisipyo sa Tambak. Okay. Oh, noong tinambakan po yan during that time, alam ni Mayor yan, Vice Mayor at that time, Mm-mm. alam na niya na tinambakan na yan. Mhm. Beforehand, alam na niya na mayroong itatayong housing project yan. Ang problema kasi, Joseph, lahat ng ginawa ko, ayaw niya kumari, ayaw niya gamitin. I don't know why. Mm-mm. Una-una, yung mobile clinic bus, nandun sa likod ng munisipyo, 11 million pesos. O, paging Mr. Jaime Aquino, puntahan mo yun sa likod ng munisipyo. Bakit ayaw gamitin? Hindi naman sira. Okay. 11 million pesos kung nasusan na, kumpleto po yung mobile bus clinic, kumpleto. Mayroon pong x-ray, ECG, lahat. May laboratory, kumpleto, air condition pa yung bus. Bakit tayo na lang gamitin? Sino magpapacheck up doon sa likod ng munisipyo? Multo? Mm-mm. Para sa tao yung kaya binili po yan Joseph. Opo. Mm. Kaya binili po yan para talaga sa tao, para makatulong. Hindi naman ginagawa. Ang daming ang ginagawa lang dyan na pinagawa ko na parati niyang ginagamit yung evacuation center. Yun. Mm-mm. Suki sila ron. Saka yung training center. Suki sila ron. Pero kasi uli, yung traffic light, signal, traffic light sila sangat, ayaw pa rin gamitin. Sira daw. Kung sino din paggawa, Actually, diba? nagpa-flash yung yellow lights po nun, Mayor eh. Pag nadadaan po ako doon. Hindi ko alam ba? Mm. Ang sabi nga nila, sira, hindi paggawa mo kung meron kang concern sa tao. Mm-mm. So, May pundo naman munisipyo para pagawa. mm-mm. Palabasin siguro, Joseph, kaya ayaw pagawa kasi nung ginawa yan, pinagawa ko sira-sira. Oo. Kaya yan, alam mo, nakakaroon tayo ng Joseph na parang hindi ko nakita, parang nasisins ko na na ayaw silang tumigil, hindi sila makamove on. Makamove on na kayo, wala akong plano, tumakbo na. Tatapatin ko kayo. O bakit pa kayo natatakot sa akin, sisirahan niyo pa ako? Mm-mm. Okay, ungkatin niyo lahat ng ginawa ko. Okay, wilang yan total, naungkat niyo na yung 8. Oh. 8 yung naungkat niyo sa akin, ang nangyari, dismiss lahat. Nagpile kayo ng MR, deny. Dinala niyo pa sa kontrapapel, dinismiss pa uli. Oh. So, yun. Mhm. Kaya nga sabi ko, hanap kayo na ako. You are welcome to look for other alleged anomalies. Okay lang. Mm-mm. Bakit? Malinis ba kayo? Darating din na araw yan, mabubuksan din kayo dyan. Tatapatin ko kayo. Okay. Mayor, May hangganan tayo lahat. May hangganan tayo lahat dyan sa pamumuno. Okay. Mayor, mukhang naiinitan ako dito. Mayor, doon sa housing unit, nung tinurn over po ninyo, ano pong itsura ng housing units doon? Wow, ang ganda-ganda. Okay. Kaya nga mayroon ready na wala nga yan, maski noon ginamit na pandemic pa yan, ng mga COVID. Mm-mm. Inaayos pa rin yan, malinis. Pero tingnan mo, ang balita ko ngayon, basag-basag na raw yung yung Elidoro. Oh. Pagkagawa, ba kung baliw? Oh. Sino maski sa tao na maski ikaw may-ari ng bahay, Mm-mm. papayag ka ba na basag-basag na tapos ituturo gano'n ang ginawa? Wag naman. Maging human naman tayo, maging makatao naman tayo, please. Mm. So Huwag properly nila po sirahan dahil wala po. Sige, Joseph. yes, properly documented po lahat ng na-turn over po yan sa Yes. Okay, sa sumunod na administrasyon. Properly documented po yan. Magtanong nila sa MPDC, sa Municipal Planning Officer, kung sino yan. Mm-mm. O, di na sila magtanong. O, bakit isirahan nila? Kasi ang hirap, marami natatakot sa kanila na magsalita. Mhm. Kaya nga, Joseph, ganito. That's the main reason kaya ako nag-react ngayon. Naalala ko,
Hindi Yes. tama yung ginagawa nila. Nananahimik na ako. Diba? Mm-mm. Pangalawa, today is February 25. EDSA Revolution, Mayor. EDSA Revolution. Yes. 40th anniversary. The main reason kasi sumama rin ako dyan sa mga nakulong pa ako dyan Oh. dahil sa EDSA Revolution na yan. Mhm. Okay, before EDSA Revolution. That's the main reason kaya ako nare-react. Ayaw ko kasing ang namumuno ng isang lokal na pamahalaan o maski sino, maski sa Pilipinas. Mm-mm. Ayaw ko yung kontrolin niya yung mga tao. Ayaw ko yung para may martial law. Takot lahat ng tao. No! Para sa akin, habang ako'y nabubuhay, lalaban ako dyan. Kayo mga taga-Bimalay, sasamahan ko kayo dyan. Pagtatanong kayo, huwag kayong matakot, lumaban. Basta nasa tama lang po kayo. Okay. Yun po. Yun advice ko sa mga taga-Bimalay. Huwag kayong matakot. Lumaban kayo, basta tama kayo. Mm-mm. Ang hirap kasi maraming takot sa atin, sa Bimalay. Oh. Yes. Ang hirap sa atin, yun ang pakiusap ko ng taga-Bimalay. Mag-isip kayo. Kailangan, kung mali, lumaban kayo. Mag-react. Hindi lang tayo tamimi. Walang mangyayari po sa atin. Kawawa ang Bimalay pag ganyan mangyayari. Okay. Yun ang pakiusap ko. Lumaban po tayo. Basta tama ang ginagawa nyo. Lumaban kayo sa katunungan. Kung alin ang tama, Mayor. Yun. Ha? Kung alin ang tama. Kung alin ang tama, doon kayo. Mm-mm. Ilaban nyo yung tama. Mm. Huwag kayong papalit sa mga pictures. Bubulahin lang kayo. Ganon-ganon. Nabibigyan kayo ng ganitong kaunti. Nakapag-abot sila ng kaunti pera. Pero sa tahimik na ngayon, no. Hindi pwede sa akin po yan. I'm already 76 years old, Joseph. Going to 77 this coming March 2. But you still look young, Mayor, ha? Very sharp pa rin isip ko. I'm still here siguro. Sayang. Sayang si Binmalay. Kaya yun ang nangyayari ngayon sa Binmalay. Kaya mga basura. Kalat. Dito kalat doon. During my time, nung turnover ko yan, malinis. Malita, Joseph. Yung sa basura. Yes. Alam mo ba, idinimanda kami dyan Mhm. sa ombudsman. Oho. Oh, malinis yung ombudsman. Ay, malinis yung MRF. MRF. Dinimanda pa kami. Aha. Oh. Ano nangyari? Dinismiss uli. Paano ba yung, Mayor, paano ba yung ginawa nyo noon? At na-solve, yung parang wala tayong masyadong problema sa basura na. Bigyan ko na siya para sundin nila. Yes. Alam niyo nangyayari ngayon. So, ako, piece of advice. Sundin nila ako, salamat. Pero I doubt kung susundin ako. Mm-mm. Ang style namin noon, ni admin, ang bagsakan ng basura sa MRF. Okay. Correct? Yes. Okay. Every day, naghahakot kami ng basura. Every day. Every day po yan, Mayor. Yan. Yes. Oo. Kaya nga yung mga taga-barangay, kaya bumili kami ng garong noon. Mm-mm. Tapos, di ba, malinis ang Binmalay para barangay at that time. Hindi kasi ngayon nakikita mo sa Nagilayan, sa poblasyon, sa Dayaman, Diyos ko, kabundok ang basura. O ngayon, nakita nyo, ito, para labasan na lang. Bakit kailangan kukunin nyo yung basura? Pakita tao lang ba sa labas? Kunin nyo yung basura ng Dayaman, Nagilayan, poblasyon. Pero, tingnan nyo po, mga kababayan, tingnan nyo. Ang MRF natin ay parang Smoky Mountain na hindi nila ginagalaw. Kaya wala nakakapagtapon dyan. Kaya advice ko ulit, Mayor, kung sakaling alam ko, medyo ayaw mo ito. Na nagtitipid ka, ewan ko kung bakit ka nagtitipid. Advice ka lang, piece of advice. Kung sundin mo ako, magano ka, Mayor, ganito na lang. Mag-supplemental ka ng budget para sa
solid waste management, magkakot ng basura. Mm-mm. Ipahakot mo yung basura. Pag mga solar, kung mga project na solar, alam ko yung style ng solar dyan. Okay. Pag supplemental kayo, ipabidyo, may maghahakot, itatapon sa CRAR. Total, binabayaran naman ng munisipyo ng CRAR. Mm-mm. Per ton. Okay. Ayaw niya magbayad. O, yun ang proposal ko. Ngayon, mawawala na yung basura sa mga kakasal sa barangay kasi magtatapon na yung mga barangay. Katungkulan ng barangay officials na magtapon sa MRF. Kaya nga tinawag na MRF eh. Aha. Doon sila magtapon. Ngayon, di ka pwede magtapon dahil sabi nila wala daw truck. Ay bakit kami noon? Nila ng truck, dadalawa ata, tatlo. O bakit malinis? Mhm. Tanong ko na, bakit malinis? So, Okay. ibig sabihin, nagkakot kayo ng basura ngayon sa mga kakasada sa highway. Ano yan? Di ko ano lang, parang nagli-lipstick lang kayo, papakita na malinis ang bimalay. No! Punta kayo sa palengke. Ang daming umaangar. Ngayon ako magre-react. Yun ang gusto niya naman eh. Nananahimik na nga ako. Eh, di kayo magsasalita na ako. Mhm. Okay. Okay, Mayor. For how many years hindi ako nagsasalita. Pero ngayon ako magsasalita. Tignan nyo ang kapaligiran ginagawa nyo. Mhm. Tignan nyo Okay. ang kapaligiran ginagawa nyo. Ngayon, kung ito si kay Mayor, tignan nyo kung ano, ayaw, kagaya ulit. Mhm. Kung hindi kayo busy, tignan nyo kung ano dapat nangyayari sa kapaligiran ng LGU. Imbestigan mo, Mayor, kung ano nangyari sa seminar ng mga barangay officials sa Davao. Bakit hinold ang mga barangay officials sa hotel dahil hindi nakapagbayad? Bakit hindi mo tingnan yan? Nakapagbayad sila nagpahon na sila ng bayad ng mga barangay officials sa, hindi ko alam kung sino ang pinagbigyan. Last October ba, itinuloy na yan, last week lang. O, tingnan nyo. Yun ang dapat imbestigan mo, Mayor. Kalat na kalat yan, nakakaya naman bimalay sa Davao. Pero mo, barangay officials, hinold, hindi sila pinali sa hotel dahil hindi sila nakabayad, kulang ang bayad. O. Diba, yun ang dapat asikasuhin nyo po. Eh, wag naman yung sa akin lang, wag kayong maghanap, nasisisihin ako, okay lang. Aminin ko kung nagkamali ako, aaminin ko. Sabi na kayo, aminin ko kung talagang kasalanan ko. Kung may nagawa ako na mali. Yun lang, Joseph. Okay. Mayor, wala na po tayong oras. Your parting message na lang po para sa ating mga kababayan po sa bayan ng Binmali. Okay. Sana, Joseph, unang-una, hiling ko na sana sa iyo. Pagbigyan mo ako, kung pwede, araw-araw na lang ako magsalita. Welcome po kayo, Para Mayor. malaman natin na, malaman ng taong bayan kung anong talaga totoo. Kung ano nangyayari sa kapaligiran ng Bimalay. Ay, sige po, Pangalawa. Mayor. Opo. Kung pwede lang. Pwede lang. Sige po. Pangalawa. Opo. Nakikiusap lang po ako. Huwag nananahimik na ako. Tahimik na ako. Bakit niyo pa ako ayaw pa ikong tigilan? Anong purpose niyo? Lahat ng demanda niyo sa akin na sinabi niyo magnanakaw ko na kaya ako natalo. Dahil sinabi niyo na magnanakaw ko maliban sa bumili kayong how much? Bakit ayaw pa akong tigilan? Bakit naman? Kasalanan ko bang nagserbisyo na maganda sa inyo? Kung hindi nyo kaya magserbisyo, magawa. Yung ginawa ko ng karaan, ay di, wala naman akong magagawa. Hindi ako magre-react, Mayor. Tingnan natin ang kapaligiran. Tingnan nyo. At saka pangalawa, ayaw ko maraming takot sa taga-Bimalay. Lalong-lalo sa empleyado ng munisipyo. Tatapatik ko ulit, ang puno ay hindi nakukuha sa pananakot, sa pera. Nakukuha sa malinis pagkiusap sa isang tao, lalo sa mga empleyado. Para yung mga empleyado, para miyembro ng pamilya mo. Yun lang. Kung ayaw mo pakinggan, wala akong magagawa. Para tumigil sa akin, sobra naman ginagawa niyo sa akin. Sobra na.
Lahat ng demand sa akin, dismiss na. Nag-appeal pa kayo, dismiss na lahat. Tambak-tambak ang kaso ko. Nakalagay sa karton ay sa plastic. Diyan, sa office doon. Saan na? Anong nangyari? Napatunayan ng ombudsman. Wala akong ginawang mas. Malay. Okay. Yan po ang may sasabi ko sa iyong mga kababayan taga-Bimalay. Kaya po mag-isip po kayo. Ngayon, February 25, it's people power. Mga kababayan, kung mali, huwag kayong sumunod. Kung tama, sumunod kayo. Huwag kayong sumalungat sa utos. Basta tama lang. Pero ayaw na ayaw ko yung hinahawakan kayo ng isang tao na takot. Walang pwedeng mag-control. Walang pwedeng mag-control ang LGU, kundi tayo lahat na mamamayan ng Bimalay. Yun lang po ang parting word na may bibigay ko, Joseph. Okay, well said po, Mayor. Salamat po, Joseph. Mabuhay po kayo. Ingat po Salamat, kayo. Joseph. Sige po, magandang umaga po ulit sa inyo. So yan po mga kapaborito, si former Mayor Sammy Rosario ng bayan po ng Binmalay. Kapuli malam yung oras sa ating tanagagik. Muling magbabalik, Iray Saray Balitan Matwa. SBM kontra Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Akala ba kanta ba yun? Lawas yun, nakaaraw, lawas yung kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Diyan technical side, si END, Engineer Nixon Dakal. Antabihan ang susunod kakarang number 1, di kapaborito, Joey Baby. See you bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980